Yan. Oh. 1, 2, 3. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, tanggalin mo. Tagalin mo yung kandila. Tagal mo candle. O, tapos saka mo hipan. Ayun. Oh my God! Yay! Happy birthday! Ilagay mo na sa gilid. Protocol. Okay na yan. Protocol. DOH. Dito mo na lang ilagay mo. Oh, batiin mo yung mga viewers mo, kuya. Yung mga subscribers mo. I'm turning 40, guys. Magiging 18. Dahil tingin siya 40. At then at 50. Pero grab 50, hindi man lang nag-pensyon. O, bati ka naman sa ano mo, mga... Symptoms of 60. Yeah. I'm 40 years old with the symptoms of 60 years old. Kasi may arthritis. Bilang arthritis. Sana umabot And ba ako panon. 65? Ano, ang cute ah. Thank you sa sponsor. Maraming salamat sa nag-sponsor ng Sponsor mga nun. Member. pagkain. Sa kanya din. Maraming salamat. Pwede na kumuha. Oh. O, pwede na. Kain na. Oh. Hawakan mo na to. Pagkain mo na. Mag-iwan. Fight. May video ako, nagpa-vlog Oh to si Kuya. guys, ako na po unang kukuha. Welcome to Sherwin's Vlog. Vlog mo yung birthday mo. May handa ka na, may content ka pa. Pati yun. So sabi niya po sa amin, pag umabot ng 500 subscriber niya, magpapakain siya. So, 1,000 na. ay, hindi pa na pag umabot ng 2,000. Di ba channel to? Gatang hindi. Channel. Ay, pang ata ni boss niya. Ano ko sa atin? Okay. Channel. Okay. Ano pala sila yan? Kaya wala nagdadrive din kasi wala tumatawag. Kawani at. Wow, talaga? Surprise ka ba? Oh my. Isa ko naman, makanis nga lang. Kaya lang, parang kaya yung mga spam. Uy, masarap kasi ano sa ating baba. Hindi niya tawag sa meron, no? Life starts at 40. Matamis nga lang. Bawal sa medyo baby.
Ano ko ginagawa? Sa akin na lang ito. Nakakaiba ba ng lasa? Makaiba lang ng football. Ay, pansit yata. Pansit yata. Alam ko na lang. Akala ko yung bumubuno yung ano. Ano ba na? Sobrang nakama. Nilalagyan mo kami lahat. Nilalagyan lahat. Maganda table ko. Bigyan mo na, abutan na. Under the table ah.
Sa parang yun, nakasakto ka. Kapag ka naman eh. Ilan yung natin? May tulog eh. May tulog kada parang dinamaya pa. Sapin-sapin na. Kasi nag-make natin dalawa. Bakit sabi mo doon? Bakit sabi mo? So ayun guys, ganun lang kasimple yung aking celebration, birthday. Salamat sa Salamat D'Hoover, the birthday corporation na nag-sponsor ng aking birthday. Yun guys, salamat sa panonood. Bye! Hindi ka na You pray?